Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon sa video na ito, ipapakita ko kung ano ang nilalaman ng ating V8 audio interface. Kadadating lang kanina, so naisipan ko i-video ka agad ito at kuhanan pati yung nasa loob ng V8 na ito, V8 interface. Okay? So sisimulan na natin. Thank you guys. At eto guys, bubuksan na natin ang package galing sa Lazada. Okay? So pag open ko, naka-bubble wrap naman, okay naman. And then, pero yung box niya parang use or parang hindi na siya bagong-bago kasi may lukot na. And then, I open ko to. Okay, kompleto naman yata yung mga wirings. Dalawang audio jack to cellphone or Android phone. Tapos isang charger cable. Okay. Okay, and then ito muna. Meron siyang manual. So, sobrang liit ng kanyang manual. Parang bond paper lamang na naka-xerox. Tapos, ito na yung main part ng V8. Ito yung V8 audio interface. Okay? So far, okay naman siya. Katamtaman yung kanyang bigat at parang matibay naman. Matibay siya. Sa casing, matibay siya. Okay. Meron siyang mic. Dynamic mic input. Mic na 3.5mm. Headset. Headphone. USB. Auxiliary phone 1, phone 2. Talagay ko pwede rin sa laptop ito. Kasi meron siyang pwede rin siguro kasi pwede kong mag-convert ng wire na ganito sa ating laptop. Okay. So, andito mga button. Travel, bus record, company, reverb. Tune, shockwave, stainless. Yan, marami pang iba. Medyo mahigpit ang mga volume. Siguro dahil bago pa ito. So guys, samahan nyo ako. Ating buksan kung ano yung nasa loob ng interface na ito. Audio interface. Okay? Tara guys. So, ito yung nilalaman ng inner parts ng ating V8 audio interface. At makikita nyo, meron siyang battery pack dito na meron siyang battery pack at the back of the PCB board. So, ito yung mga volume control at iba pa. Tie restore, kumbaga ordinary lang ito, maybe ordinary or pwede na rin, pwedeng original, hindi ko alam. Okay, so
Yan. Yan po yung mga parts ng ating V8 audio interface. So, iti-test natin ngayon. Power button is press 3 seconds para mag-on yung ating interface. Ayan. Ito nga yung battery niya. So guys, let's see if gumagana siya. Tingnan natin. So guys, ibabalik na natin sa kanyang housing. So para magamit na natin at may test. Okay? Thank you. Output ako ng headphone, and then power on, press about 3 seconds and magla-light blue siya, and then testing. Minions. Ito, Minions. Kinis ka niya? Sabog yun.
Maria, ako na. Okay guys, thank you, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, like and comment down below. Thank you.